Pag-isa kay ngita sa kong kabala-bala ni nambay ka sakyan. Sige, ako maglakaw ra ko. Ay, dili ra bay. Kay magdali magugaw, maglakaw ra ko. Ikaw bay? Single ka bay? Single kay wala namang kami. Alaala na iniwan mo. Kapag naisip ko, nalulungkot ako. Nagtatanong kung bakit iniwan mo. Bakit tayo'y Ayaw ko ba lang ka bay single ka? Kanari plano ko Ginoo para dito mo. Salamat kay bay. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way.